Masakit na lalamunan? Dalawa lang ang napakaganda nito. Ito ay salt and pure olive oil. Lalong-lalo na sa inyong sore throat, yung pamamaga, tonsil. Ito ay magandang-maganda dahil natatanggal din ang inyong plema kung kayo ay may ubo. The best nito bago kayo kumain ng breakfast or lunch ay kailangan na kayo ay maggargal muna ng asin. So ang asin ay talagang nakakapagpatanggal ng bakterya. So after nyo maggargal ay mag-take na kayo ng olive oil. So ang olive oil kailangan na paglulunukin ninyo sa isang kutsara, dahan-dahanin nyo ang paglunok dahil talagang ito ay manunuot ng masakit sa inyong lalamunan. So, split seconds lang naman ang kirot na mararamdaman nyo. Ibig sabihin talaga ay mayroong diferensya ang inyong lalamunan. So guys, ito ay ano naman to, organic, kaya ito ay okay lang anytime na sumasakit ang inyong lalamunan ay talagang mag-swallow na kayo slowly para maramdaman nyo ang sakit. Ibig sabihin ay nagagamot ang inyong lalamunan. Sumasakit ang inyong lalamunan ay walang specific time. Pwedeng before kayong mag-almusal or before mananghalian or after mananghalian. Basta at any time na sumasakit ang inyong lalamunan ay pwede kayong mag-swallow ng konting isang kutsarang olive oil. Ang olive oil ay pwede nyo ilagay sa inyong soup at ang olive oil ay talagang anti-colon cancer. Bakit nga ba anti-colon cancer? So yung ating colon, yung ating bituka ay kung meron mang kumakapit na hindi maganda dyan ay natatanggal ng olive oil. Lumilinis ang ating bituka, lumilinis ang ating liver, lumilinis ang buong nasa laman loob natin. Thank you so much for watching and see you to my next vlog. Bye!